Napakainit dito sa Qatar. Ay around 10:30 in the morning. Pero tingnan nyo, napakainit. Ayan guys. Yung init na na parang walang hangin. May hangin naman pero mainit yung buga. Ganito yung init dito sa Qatar o sa Middle East. So guys, papakita ko sa inyo kung ano ang aming experience as an OFW. As a mom, siyempre meron yung mga happiness. Dito na ako sa train Al-Masila. Ayan ba? Escalator. Walang katao-tao. So, hagdanan na lang ako. Yung katao-tao, saan kaya? So guys, ito yung aking card. So, walang katao-tao guys. Saan papunta ba? Alin pa? Okay, ayun sila. Alripa. Okay, so Alripa. I've been all around the globe trying to protect your soul. المحطة التالية هي الشجر. This train is for Al Rifa. Next station is Al Shakab. For your safety, the wearing of face mask is mandatory once inside our station and trains. Please maintain social distancing at all times and present your antennas up when requested by staff. For your safety, the wearing of face mask is mandatory once inside our station and trains. Please maintain social distancing at all times and present your antennas up when requested by المحطة هي الشجر. This station is Al Shakab. This station is Al Shakab. Al Shakab Station guys. So, ito na.
tao-tao. At saka, summer ngayon. Kaya ganito, walang pasok ang lahat ng mga school for 2 months. So, ito, This train is for everywhere. Next station is Qatar National Library. so dadaan pa kami sa Qatar National Library. Patahimik guys, pero kapag may pasok ito, puno itong train. Ayan. So magkano lang gastos ko dito guys? Pagpapunta is ano 2 reals at pagbabalik ay 2 reals lang. So 8 reals ang laman ng aking ng aking card. So may another 4 reals pa akong maiwan sa aking card. Ganun ka mura dito kapag sa train. Pero kapag sasakay ka ng Uber or taxi, gagastos ka mula sa aming gagastos ka ng 35 reals, pabalik 35, so 70 reals, so 700 reals lang. So kapag mag-train ka lang, gagastos ka lang pesos. 35 reals, equivalent to 400 pesos. So, ibig sabihin, gagastos ako sa equivalent sa ating pera na 800 papunta at pabalik kapag magsasakay ko ng taxi o Uber. So, ngayon kasi magti-train ako, gagastos lang ako ng 40 pesos. Yun ang pagkakaiba. So, yun na lang guys, dahil may train. Nawala na ng trabaho yung mga driver, yung mga grab driver kung tatawagin sa akin. Tulad niyan, kasi maraming nawala ng trabaho guys. Ang ginagawa na lang nila ay para matuntunan yung kanilang pag-araw na ng pagkain. Ang iba ay hindi nga makabayad ng bahay. So guys, ang ginagawa lang ng iba nung nawala ng trabaho ay pumapasok na lang sila as driver. Kung may sarili silang sasakyan, yun na ang ginagawa nila. Halimbawa, mag-stay sila sa isang mall or grocery or yan, sa mga grocery store. Kung saan guys, ang maraming tao, doon sila mag-stay yung mga nagano ng driver. So yun, kapag nakita sila na sa tingin nila ay pasahero, yun ay niyayaya nilang sumakay. Pero kapag sa tingin nila na so wala silang kita. Nawa ko guys. Nakakaawa guys. Malapit na ako makarating guys sa aking paparoonan. Dito na. Yun, nandito na ako guys. Already pababa na ako dito sa sa may Qatar Mall yata.